So kung gusto mong mapanood kung paano natin napakinis yung plywood na to gamit ang RJ Wall Putty, so panoorin mo itong video nito simula hanggang tapos. Magandang araw mga kasityo. So for today's video, meron tayong bagong episode ng ating beginner's topic. Topic ngayon sa ating video ay kung paano magmasilya ng plywood. So tara guys, umpisahan na natin ang pagmamasilya sa plywood. So sa video natin ito mga kasityo, ang mga materials natin kakailanganin ay ito, bali ito yung ating plywood na demo. Yan. So itong plywood natin mga kasityo ay ordinary lang. So kung makikita nyo, madami siyang butas at madami siyang mga mulmul pang ganyan. So pahikinisin natin yan, ipahikita natin kung paano yun mahikinis mamaya. Gagamit din tayo mga kasityo ng wood primer. Gagamit tayo ng liha 240. At ito naman ay 120 grit. Tayo ng paleta, itong lagay ng pintura, at saka foam roller. Tapos, ito yung ating gagamitin na pangmasilya. Ito ay London Wall Putty. Pwede yan sa wood. So, nakalagay yung wood. Ayun. So, itong mga kasityo ay odorless. Mabilis din siyang matuyo. Water-based din siya. Ayan. So, bale, ang una natin mga kasityo yung gagawin ay, kung makikita nyo mga kasityo, yan. Yung mga nit-nit ng plywood. So, una natin gagawin ay lilihain muna natin siya nung 120 para maging makinis siya at mawala yung mga nit-nit ng plywood na yan, para pag pinasadahan natin ng primer, makinis na siya agad, hindi na siya magmumulmul pa. Ayan na mga kasityo yung ating naliha. Yan. So bali naliha na siyang ganyan, no. Kung makikita nyo kanina yung mga mulmul dito sa part na to ay nawala na. Ayan. So wala na rin siya doon sa kabila. Magkabila nating niliha mga kasityo. Ayan. So makita nyo malinis na. So importante itong pagliliha mga kasityo sa umpisa kasi para mas madali nating mapakinis yung surface mamaya. So ang gagawin na natin ngayon mga kasityo ay pasadahan natin siya ngayon itong ating wood primer. After 15 minutes mga kasityo, natuyo na yung ating primer. Ayan. So kung makikita nyo, maputi na siya. So naiwan pa rin yung mga butas-butas kasi napinturahan lang naman natin siya ng primer. So ang purpose mga kasityo ng primer ay para masil siya at hindi na siya sumipsip ng masilya pa loob o kaya ng pintura pa loob. So yun yung purpose ng primer, para pag nagpatong tayo, mas makinis na siya at mas kakapit siya dun sa ating piece, yung ating masilya at yung ating pintura, kaysa dun sa walang primer. Kaya kung makikita nyo mga kasityo, ito yung ating tatapalan, mga parting mga kailangan ng masilya. Tapos ito, kailangan nating mapakinis itong lugar na to. So kung makikita nyo mga kasityo, nakikita pa rin yung mga grains ng plywood. Ayan o. Kung makikita nyo, kitang kita yung grains ng plywood. Ayan. Ito nga palang wall putty mga kasityo ay pwede rin siya sa semento at pwede rin siya sa wood. So gagawin natin mga kasityo ngayon ay magmimix tayo rito ng konting wall putty kasi ito ay sobrang malagkit. Yan, alisin na natin yung plastic niya. Yan. Sobrang tong malagkit. So ang gagawin natin, lalagyan natin dito sa lagayan ng konti, tapos lalagyan natin ng konting tubig. So lagyan lang natin mga kasityo ng konting tubig. Yan. Kasi sobrang malagkit to eh. Yan. So ayan mga kasityo, na-mix na nga natin. So para sa akin yung ganito kalabnaw ay mas maganda kaysa doon sa mas malapot, kasi mas makakasiksik siya mga kasityo doon sa mga maliliit na part compared doon sa malapot masyado ay hindi siya makasiksik doon sa mga butas-butas. So kung yung medyo malabnaw na ganito, para sa akin mas maganda. Ito na yung ating pyesa mga kasityo. Gagawin natin dito ay ating medyo lilihain pa ng konti para mawala yung konti-konti niyang mga excess pa. Yan. Yan, okay na kasityo. Mahinis na siya lalo. Yan. So ang gagawin na natin ngayon mga kasityo ay lalagyan na natin siya nung ating minix na pati. So lalagyan na natin siya ng masilya gamit yung ating mga paleta. So yung grains nung pan ay papunta dito. So papunta rin dito yung ating pahid. Yan. So isa na lang yung ating gagamitin. Ayan. Ayan. Umpisa kayo sa dulo, pababa. So bale, ayan mga kasityo yung unang pasada natin ng masilya. So hindi natin talaga may iwasan mga kasityo may mga ganyan. So bale, pag tumigas yan mamaya, pwede naman natin yung maalis. Yan. Tapos, ayan. Makikita nyo mga kasityo, ayan, medyo kuminis na siya pero meron pa rin talagang mga sign ng may sign pa rin siya ng mga grains ng plywood. Hintayin natin mamaya mga kasityo yung matuyo. Tapos tingnan natin kung ano mangyayari. So bali mga kasityo, after ng isang oras nating pagpapatuyo, ayan na yung ating minasilyan. So makikita nyo mga kasityo, marami pa siyang mga imperfection. Yan, so hindi pa siya nadadala talaga ng unang pasada ng masilya. So ayan, yung ating lilihain muna. Yan, lilihain muna natin siya and then saka natin siya papasadahan ng pangalawang coating. Tapos na tayo magliha. So, nararamdaman ko na medyo makinis na siya. Pag sinasalat ko na nga yung kamay, medyo makinis na siya kahit dito sa kabilang part. Medyo makinis na siya pero meron pa rin akong nahahawakan na hindi masyadong makinis na part. Tapos natin ay second coating naman ngayon. Ayan na mga kasityo, natapos na natin yung second coating. So, ang gagawin natin ay patutuyuin muna siya natin ng about mga isang oras para maganda yung tuyo. So ito na mga kasityo yung ating kinalabsan ng ating second coat. Yan. So kung makikita nyo, yung ating mga edging ay makinis na. Yan, nawala na yung mga butas-butas. Yan. So doon sa pangalawang patong natin ay maganda na yung kinalabasan. So ang gagawin natin ngayon ay ating lilihain. 120 pa rin yung ating ililiha. So pag nakita natin na makinis na siya, lilihain natin siya ng 240 grit para mas maging mas makinis siya. So ayan na mga kasityo, ang ating finished product. Kung makikita nyo mga kasityo, napakakinis. Wala akong maramdaman na kahit anong gaspang. Parang pakaramdam ko ay parang yung may pintura na. Sobrang kinis talaga. Ayan o. Oh. Kung titingnan mo ay parang may mga greens pa siyang nakikita, pero paghahawakan mo, salatin mo talaga, pantay-pantay. Para siyang may pintura na sobrang kinis. Ayun. So yung mga tabihan niya mga kasityo, kita nyo naman dati ay may mga butas-butas. O ayan, makinis na. Tataklo ba na lahat ng butas? So ayan, paikot. Wala na yung butas, paikot. Ayan. Wala na yung butas, paikot. Okay ng lahat yung mga sides niya. Ayan. So kung makikita nyo, okay na okay yung ating ginamit na RJ Wall Putty. Ayan. Napakaganda. Napakadaling i-apply, odorless. Napakakinis pa nung kanyang result kapag naliha. So yun nga mga kasityo, at nakatapos na naman tayo ng isang episode dito sa ating beginner's topic. Yun ay ang pagmamasilya ng plywood. So ginamit tayo ng wall putty, ng RJ wall putty na pwede rin naman sa concrete at pwede rin sa wood. So napakagandang gamitin, kitang-kita nyo naman mga kasityo. Sa dalawang coat lang natin, napakakinis na niya. Sobra, wala akong masalat na kahit anong gaspang. So napakaganda, approve na approve para sa akin. So ayun nga, I hope nakatulong tong ating ginawang video. So kung nagustuhan mo tong video to ay huwag kalimutang i-click yung subscribe button at saka yung notification bell. Pakilike na rin yung video na to. So ganoon na lang guys, maraming salamat sa panonood at see you sa ating susunod na video. Ingat, God bless.